mo. O yung sa'yo. O yung sa'yo, tingnan mo para sa akin, Parang tatay yung sa akin, yung sa'yo, parang anak lang. Butangi. Sige na. Sige. Ako muna yung mauna. Tama na ito. Sige. Paggabitin mo lang yung lotion. Ang hindi malipay, kung makita na nimo ang imuhang ginapalangga nga isa ka tinuga. Pero what if Papa J. Boy Nonoy ang imuhang ginahulat? Amo ang maghahatag sa imo Papa J. Boy Nonoy. Og dakong problema. Mabato pa ba ka? Umundang na. Ako na si Naro Papa J. Boy Nonoy. 42 anyos. Single. And ready to mingle. Natabuan Papa J. Boy Nonoy nga sa among opisina. Nakadiscovery mo gitawag Papa J. Boy Nonoy nga dating application. Di na lang namo i-mention Papa J. Boy Nonoy anong klase nga dating application. Basta sa application nga ni pwede ka makakita og mga maanyag nga mga binuhat tinuga. Og diri ko nakita Papa J. Boy Nonoy ang babaeng itago na lang natin sa pangalan nga Jeddah. Ang babaeng walang pahinga. Jeddah. Siguro taga-kuha ni Papa J, taga-Jeddah, Saudi Arabia. Base po siguro. Si Jeddah Papa J. Boy Nonoy, bata pa. Nga lang siya sa mga 29 years old that time nga nagkakilala. Pero ulahi ko na lang nabalaan Papa J. Boy Nonoy kasi Jeddah meron pala. Para yung maintindihan. Amo na yung mga natabo. Tinuod yun Brad. Tinuod yun Kaya ako, Brad. Sus, mag-aibon lagi may sunod si Mana, Brad ba? Grabe legit yun Brad. Pag download mo ng application, Brad, kita ni mo diri. Mapili lang kag babae, Brad. Amo na sa Brad? Amali. Amo galing parang may ginakabisihan mo gali. Ay, sus, Brad. Kabalo ka, Brad nga. Katatlo na ko naka-eyeball diri, Brad. Panalo, Brad ba? Grabe lagi. Hari-hari kining una na kong na-eyeball, Brad. Legit yun ba na, Brad? Legit ni Brad. Ate mayo Anyang namin pag diri, Brad. Taga diri na pag ni sa tong lugar. Anyang medyo layo lang diri, Brad. Ano mga, para sana Davao lang, Jinsan, Coronadal. Magdamo na, Brad. May bayad kung depende. Magbayad lang ka sa application, Brad. Magbayad lang ka. Pag-download naman na, diretso na tayo na. At tining akong cellphone nga 3210, Brad, pwede na Pwede na mo na listan, Brad. Pwede man gyapon, Brad, akong cellphone ni mong gamiton. At ipula pala kuha na yung cellphone mo. Kaya damo man cellphone mo. Kung mag-eyeball mo, kamo na mag-istorya sa inyong cellphone. Okay kayo na, Brad. Ate ko na mo gali na, Brad. Daw text-meet gali na, pero makita mo yung itsura. Makita ni mong itsura. Legit ka ni. Amo ba? Ako, Brad, katulong ako kabugha diri, Brad. Brad, magkakuhan ka man da, pagka-video call ka man. Pwede gani ka magka-video call. Ano, pakita na ko sa mong video call ako, tanawa lang. Tanawa. Grabe. Gin-record mo gali, Brad. Record ko na, para legit, mahupati ka. Grabe, Brad, no. Uy, Grabe pa. ano nga ginakabisya? Marinis Naro. Pre, tanawa pala, pre. Suna? Di ba, soltero ka man, pre? Ako ganing soltero, pre, doon namin, ni kay Kuana o kay pareho. Dating app. Oo. Saan mo na, Brad? I-explain na sa ko na, Brad. Explain pala sa'yo, pre. Bay Naro. Ari na, Brad. Kining dating app, Brad. Pwede ka makakita diri. Legit. Kita kag chicks diri, Brad. Kung gusto ni mo mangitag babae nga, taga Davao, taga Jinsan, bisan diri lang sa to, sa Cotabato, Brad. Pwede ka makakita diri, Brad. Pero may pamangkot ko da, pre. Ang mga daga entrada, pre. Babae man na yan, da, pre. Sigurado legit lagi-lagi. Ate, sige. Pula mo ko sang cellphone mo karon, pre, ha? Paano mo makasulod? Downloadan ko na dayon. Paano mo makasulod din, Abi? Paano mo makasulod? Ari, pre, Register lang ka. Di ba may cellphone ko da nga touchscreen? Pangitaon mo na yung app sini, pre, Oh. tapos i-download mo.
i-download sa akong cellphone. Oo. Tapos, Tapos pagkatapos mo download, login ka na dayon. ah, Kumbaga pa-register ka na ba? ba? Para makasulod tayo. Sundan ko ya gani. Dayon ako niya kung makahulam ko siya. Pero legit na naman makita, gini mong babae, Brad. Si Pritimyong gani. Ako na gani, Katatlo na gani siya. Katatlo na ko nakabugha diha. Kaya ano, pre? Sayang man abi, pre. Nindot lagi ni. May cellphone man Dami ta, pre, lagi. pero ay tao yaba. Tingnan lang, pre, ah. Pasa daw na sa kuha, Brad B. Pasa daw sa kuha, Brad B. Oh, sige, pre. Ganado, ganahan ko alam, Brad ba? Sige, pre, masisari pa lang ta makadali isang kwan, pre. Para- May bread. Oo. Para dili na masayang inyong panahon. Amo ko gani, pre. Salamat, naka- pre, ha. Ako nakatatlo na kamo wala pa Grabe ka, ka-testing. pre, pa. Huwag mo kami pindutan, prano pa Brad, ba? Brad, sige. Uy. Ari na. Ni-reply, yes. Pwede ba taka ma-video call? Ni-reply. Pwede kaayo. Basta bayari sa dito. Kailangan mo din yung bayari. Pag naman ni si Tim yung klaro ng bataan. Magkano din ang kailangan mo? 500. 500? Damay na tawag. Brad! Ano ba? Di. Okay na. Tanaw akong kachat mo ito. Akong, pre, pag-ulang ko nabot, pre, ba? Nakita na ni mo? Uy. Nakita mo gid. Tunay-tunay, Di pre. ba lang to, Bi? Oo, tanawaw. Wow! Paaya bala, pre, do ubad, do. Mamuts ka. Mamuts ka. Grabe na, pre. Paaya, pre, do ubad, pero do makahambal ka, damo lang munggo, ba kay... Mamuts ka na. Tanawa bala, pre, Pre, oh. ako. Legit, galing na, pre. Legit. Pero, pre, nangayo man ni, pre. Ay, 500 daw. di siguro ba, sige, pili mo gitong pinakagwapa na, pre, kay... magbayad ka siya na, pre, send star ka siya na, pre. Ba? Pero bayad ka na, pero mga mamolds na, pre, yung mga gwapa na Pero na. lantawa. Pakita na ko sa mo. Oh. Uy, grabe, pre, Oh, oh. di ba? Grabe, pre, oh. Siksik ka ay. O mga picture yung iban, pre, be. Taga-Jensen daw ni Brad. Bodo si Pia, pre, ba? Oh, Pia. Pia, eh. Pia nga. Pia kayo tanong, bro. Grabe, no? Anda. Oo, magtalikod, pre, daw si... Ay, magtalikod, pre, daw si Juni, pre. Juni. Juni siya. Pero... Grabe, bukit, pre. Abilo ko mo si Vilma. Bilma nga. Vilma de la Torre. Grabe ka man, di mo, pre. Pero, Brad, Pero sa ako lang, pre. okay na guro ni Brad. Tunay na, pre, wala ba, buk, taas, pag ito. Kasi team yung gani legit gani. Daw model, pre, no? Bayad lang siguro tani. Pero itong ako, nabigyan kagina, pre. Ano? Giagwanta ko na lang, pre, pero... Okay man, pre, Sige, Brad. Pero ako mabayad na lang ko ni Brad. Bayadin na lang, pre. Kita ko yan. Taga-Jensen. Taga-Jinsan? Oh, iyang pangalan ko no si Jeda. Ate, is Jida? Grabe pag pangalan niya. Ba daw taga-Kwan? Daw taga-Saudi ba? No? Sige, Brad. Mabayad na lang ko ni Brad. 500 lang bitaw ni. Oo, ba, di Legit mo kaya ni Importante nga, makabot mo kitang ando mo, pre. Tama ka na, Brad. Di ba? O, daw model, brad, oh. Wow! Grabe ba mo? Di, ko na ko sa mo, brad. Oh, Utangin na na kinintos. Padaliin na na dayon. Sinstar na brad. tama. Sige. Sayang. Kasi unahan ka pa kay Banda. Ako na bahala. Sige, Brad. O sige kayo, mangita naman ko diyaw, Ako na bigag ina, brad. Kuha niyo. Ano na? Tatlo na kabilog, bata niya. Pero okay mong Pero garo gyapon na. okay man sa kuno, pre, Single mom ang gyapon siya. Oh, sigurado yung ka, Brad. Nakita yun ni mo. Sigurado. Sigurado yung kayo. Ako pa. Grabe yun ako pagkakita to nga. Nakita yun ako. Nag-eyeball yun ming duha. Ito pag yun sa nako nga mall. Gwapa kayo, Brad. Sexy pag yun kayo. Grabe, hagyan po, doy. Basta ko lagi mambala ko legit yan eh. Amo lang ako para sa Monaro. Testingan lagi ni mo na. Para matilawan na yun ni mo ang gitawag og
Kanang tunay ba? Tunay. Tunay, legit. Amo ganin na, Brad. Amo ganin ang hambal ko. Nasa sunod semana, magkita na mi atong akong katong magkaibol na gani mi gani. Nagbayad na ko. Yung hambal ni pare. Basta magbayad na ako, sigurado na okay na. Nag-set me. Next week, magkita rin mo. Di ba, Brad? Katong imo ha? Ay, Nakita niyo mo to, di ba? ayaw mo, Brad. Klaro kayo ni mo. Papa kayo, sexy kayo. Ako, Brad, ka. Oh. Ikaduwa ko na to, Brad. Lain naman ni Subong. Ikaduha na. Oo. Doon ka namin nga dating app ni Brad ba? Namin na ba? Di mat na bala ko, Brad. Daw halos gabi-gabi, hindi na kuya katulog. Ba? Oo. Excited na ko, Brad. Gusto Pero rin itong na. akong gina, atong Oh. kagapon ko, Brad. Oo. Di medyo bulilyaso to, Brad. Ano ba Bagay, naman? 58 anyos. Pero, Sukol pa bang ka? pwede pa tana, Brad. Sus. Pwede pa. Wala problema na. Pero okay magyapon, Brad, kay bakla niya ko dayon smagol dito. Mayo. Oy. Mayo. May paano, may pasiguro nga kwanta. Kanang, kung ginato di, ato na lang permimentiho di. Ay, uwi kayo. Ako ya soltero, kuya, pero okay kayo. Okay naman po sa kuha. Pero- Sugot naman po na akong Pero asawa. ako nagita na ni Pre. Ngita nang igodiya nga, pwede kaya masawa. Brad, ako adare, Brad. Kung mauyunan lang gini, Brad, nga, pwede nini pangasawa akong magpangasawa akong gano'n lang ni Brad. Akong Brad, amo man na, Brad. Tama, gina, Brad. Ako mabili na po gani ko sunod basig pwede na mga asawa. Sige. Basta i-update mo, Brad, kaya magkita namin, Brad. Next week magkita namin, i-update o picturean ako, videohan ako amo ang date, Brad. Ay, sige, Brad, ah. Basta. Di, good Kita luck. na. Di, Kita na, Brad. di, Brad. Nangayo naman siya. Brad, na nga yun. Ate, sige lang. 1.5 na to, Brad. Payuni lang, ah. Sige lang, Brad. Magkante nga, makabawi Okay na. Makabawi lang kita, Brad. Tandaan mo na, Brad. Halika na. Huwag kang mahiya. Ikaw pala, sir, Tagalog ka ba? O, I can makaintindi ka rin understand. ng ano? Marunong ako sa lahat ng lingwahe, sir. Alam mo naman mabuti. Alam mo naman nga, kuwan, sa school namin, o di ba? Huwag mo na akong tawaging, sir. Nars na lang, Nars. Ay. Kung okay lang sa'yo, Papa Nars, Nars na lang itawag ko sa'yo. Sige, Nars. Ano nga ulit ang pangalan mo? Jelay? Ano yun? Jeddah. Jeddah. My name is Jeddah. Jeddah po ang name ko. Ang ganda mo pala talaga sa personal. Hindi talaga ako nagkamali. Ikaw talaga, sir, ba? Nagja-judge ka talaga. Hindi mo talaga. pa nga ako nakilala. Hindi. Lalong-lalo sa lahat, hindi mo pa ako nakuhain. Anong kwal? Alam mo na yun, hindi mo pa ako nabumbumpaw. Buot mong sabihin, pwede na palang magbumbumpaw ka agad. Ikaw talaga, sir, ba? Yun nga yung purpose natin na nag-meet tayo. Pero, Talaga? hindi po ba nabasa na may tinetext ako sa'yo? Ay, hindi ko nakita doon Na sa ano. pwede tayo basta sa isang kondisyon. Anong kondisyon? Basta, Huwag ka lang. doon na lang mamaya. Andito na tayo. Basta wag ka lang mabigla. Ito na yung kwarto na narintahan ko. Maganda dito kasi kompleto lahat. Ganyan ba? Oo. By the way, Jeda, Sir? pwede ba malaman kung ilang taong ka na? Bata pa ako, 23 years old pa ako. 23. Tamang-tama. Ako, pasensya ka na. Medyo may edad na ako. Okay lang. It's okay for me. Huwag kang mag-alala. Type naman kita. Salamat. By the way, ito Sasama ba ako sa'yo pag hindi kita type? Tama. Ito mga di ba? pagkain natin. Sabihin natin, May sabaw ka lang. dyan? Meron. Marami. Kung okay lang sana, Papa Nars, maghingi lang sana ako ng favor ba? Anong favor? Bumili ka ng lotion? Walang problema. Alam mo, may bitbit ako palagi ng lotion. Ay, problema yan. Basta yung kondisyon ko sa'yo, Ano? dito lang sa taas.
Anong dito lang sa ta? Huwag na, ang tagal natin dito, siraduhin na natin. Oy. Ay, ang tagal natin. Wag Pag-usapan. Basta yung sabi ko sa'yo, Anong sabi mo sa akin? Yung sabi ko sa'yo na meron ako. Wala akong pakialam. Kung meron o wala akong pakialam. Papa Nars, Dali ka. meron nga. Bakit ba? Sabi ko nga sa'yo, Ano? meron nga ako. Wala nga akong pakialam kung meron. Nalukal-lukal niya ako. Diri ko sa gilid. Papa Nars, wag na. Papa Nars pa. Wala akong pakialam. Papa Nars, Bakit ba? wag na dyan. Dito nga lang sa taas. Kasi, di ba sabi ko sa'yo, wag na sa baba kasi meron ako. Dali lang. Anong meron? May dalaw ka? Wala akong pakialam kung may dalaw ka. Papa Nars. Kumakain ako ng ano. Papa Nars. Anong ibig mong sabihin? Ano ba? Anong ibig mong sabihin na may dalaw ako? Ay, sabi mo meron ka eh. Ikaw talaga, Papa Nars ba? Yan ang mahirap sa'yo kasi ayaw mong makinig. Hindi ako dinadalawan. Anong mo ibig sabihin na meron? Ay. Huwag nga Anong ibig sabihin na meron? Meron nga ako Hindi ako Ano ito? Di ba sabi ko sa'yo? Meron akong lagay. Meron ka. Transformer ako. Alam mo naman, Papa Nars, nga hindi pa natapos yung session ko. Ano? Meron. Sa taas pa lang yung na-repair sa akin, pero dito sa baba, medyo alanganin pa ako. Kaya palang sabi mo meron kang ano. Meron akong lagay. Tingnan mo, Meron kang ano. Tingnan mo. Yung sa'yo. Yung sa'yo, tingnan mo para sa akin, Parang tatay yung sa akin, yung sa'yo, parang anak lang. Botangi. Sige na. Sige. Ako muna yung mauna. Tama na ito. Sige. Paggabitin mo lang yung lotion. Tama na. Ayoko na. Di ba ginusto mo ito, Papa Nars? Ayoko na, surrender. Surrender. Ari mo, unalanta ka sa batuta. Grabe na ko, wag bugsay ng kawan. Tama yun, taga-Jinsan. Pasensya ka na, Papa Nars, Medyo nasayangan kasi ako pag pinatanggal ko ito. Sabi nga nila, grabe, mura daw akong kabayo. Tama talaga. Taga-Jinsan ka talaga. Malakas kang kumain ng tuna. Brigada Drive-Thru. May kamulilyaso na. Meron akong ano. Ang bulilyaso sa papaye, gikuan ko sa gisuyaan pa sa. Bata lang nila yung imo Nars, ang iya, tatay gid. May kamulilyaso. Daw bugsay ko no. Nabugsay. Grabe daw bat sa kwan ba, daw bat sa fraternity ba? Ang padol na ginagawa. Ay, kang bata ka. Papa J. Bununoy. Galibugang akong ulo, subong. Daw, nabulilyaso, Papa J. Bununoy, ang akong handom. And, isa sa ginaproblema ko, subong. Hasta, subong at yun. Nga nag-chat ko sa inyo.